Wani, pwede. Ano ay, kinanganaon ako. Asan man ning bato? Di lagi ko kakita sa kuan. Lata. Amoy ko yung lata na. Hoy, kainit. Ano ba? Kukugan na. Ang malaki ano? Ang malaki. Ang malaki. Ang malaki mo'y hago. Ang malaki mo'y hago. Ako riago. Okay. Parang matakawi, gamayaran na. Ay, nang gamay, nagigilok mo. Ay, doon na sa kay Martin.